Good day, welcome to our virtual discussion, Philippine politics and governance. So for this video, let's talk about power, its nature, dimensions, types, and consequences. So, first define muna natin what is power. So, based on the definition dito sa dalawa, power is the skill to control and influence people's behavior, and it is seen as power to do something. So, paano nga ba nagmamanifest yung power? Actually, lahat tayo na we are inherited with power. So, iba-iba nga lang ng types of power. Depende kung ano yung kaya natin i-practice. Because lahat tayo, we can influence others people behavior. Iba-iba nga lang ng degree, depende kung nasaan ka sa lipunan. Okay? Okay, so let's talk about the dimensions of power. So, yung dimensions of power, it is our way to determine kung ano ang level o paano nga ba nai-influensya ng mga person in authority, ng mga public figure, ang mga common people, o yung mga common citizen. Example natin sa decision making. Okay, so paano sila nakaka-affect sa decision making? So usually, what happened? Yung reason nila, bakit nila pinili yun, yun na din yung nagiging reason mo. Kung nagsa-second demotion ka, example, bakit mo mas gusto yung China over US? Eh sabi ng person in authority na i-look forward mo, eh kasi mas mabait sila, hindi sila nag-take advantage over sa US and China, mas friendly. So, ikaw, dahil nga may influence sa'yo, yung tao niya, may power siya over you, you adapt the reasoning. No? You adapt the decision making at kung paano niya gina-justify yung kanyang pagdidesisyon. I-adapt mo lang din yan. Okay, uso-uso yan sa internet, comment section sa mga news, di ba, sa mga publications. The next tayo, yung agenda setting. So, paano naman yung agenda setting? So, dito, sa agenda setting, usually, it is the ability on how you control your audience. So, paano nangyayari yun? Di ba usually, kapag meeting the advance, pag nagsasato yung mga politician, yung mga tao, tuwan-tuwa. Yes, to, tama. So, yun yung manifestation ng power as agenda setting. Ang nangyayari, nape-prevent yung ibang bagay because these people, meron silang control doon sa audience nila. Meron silang agenda. And this agenda, yun yung naipapasok nila sa isip ng mga tao. Kaya ang ending, itong mga tao, nawawala yung proposals para kapagtanong yung iba. Diba? Parang, tama, agree. Then again, katulad din ng decision making. Okay? Then the next one, or the last one, yung tinatawag natin thought control. So, paano naman dito sa thought control? So, ang nangyayari dito is nakokontrol mismo ng taong personal authority. So, hindi siya literally, hindi siya literally inutusan ka o pero yung influence level niya sa'yo. Diba? So, halimbawa yung mga certain politicians dyan, bakit siya yung gusto mo? Eh kasi ganito, ganyan, di ba? Kasi marami silang nagawa. Ang ganda ng buhay dati. Diba? Kaya lang, ang tanong, yun ba ay dahil pinili mo? Yun ba talaga yung desisyon mo? O kaya yun yung naging desisyon mo because yun yung nakikita mo na sinasabi ng marami. At yun, gumaya ka na lang din sa kanila or sumunod ka din sa kanila kasi yun yung sinasabi ng marami. Diba? So yun ba talaga yung decision mo? Because the power is the thought control. You were able to be controlled by the hands of these certain people. No? Iniwalag ba yun? Okay, so kaya ang power, malaki yung role niya sa politics. Okay, so next tayo, no? Okay. So, types of power. So, tignan natin, no? Kung may dimensions tayo, meron tayong iba't ibang types of power din naman. So, una yung tawag natin na world power. Then, actually, this power is introduced by Raven and John French. No? So, they call them also as the basis of power. The reward power. So, paano naman reward power? So, this is based on the idea ng productivity. At the same time, sa productivity, ay makakakuha ka ng rewards. So, an example ng mga rewards, pwede
promotion, benefits, yan, salary increase, compliments, and growth for development. Kasi meron kang you look forward something kaya you become productive. Example, parang kayo, di ba, pag mag-aaral kayo ng mabuti, may cellphone kayo. That's an example, pero yung power na ginagawa ng mga magulang niyo sa atin. Okay? Then, next, yung coercion. So, paano naman yung coercion? So, pag sinabi natin coercive power, dito gumagamit ng excessive use of force. At usually, against sa free will mo, yung nangyayari. So, itong power na to, that is problematic. Dahil madalas yan, nami-misuse at the same time, ay naaabuso ng person who have power or people who have power on you. Diba? Ito na lumayo sa circle of friends. Diba? Isipin mo yung certain friend mo na pag sinabi na to, kahit ayaw mo, gagawin mo. That is coercion. Okay? Next, legitimate power. So, paano naman yung legitimate power? Usually, this form of power ay binibigay ito sa mga person elected, appointed, yung mga nilagay sa certain position, yung mga administration. So, itong legitimate power, pwede itong magbigay ng reward at the same time, magbigay ng punishment. Bakit? Kasi they are person in authority. So, meron silang certain privileges, certain powers para makontrol yung kanilang scope. Usually, dito itong legitimate power, ano yan, nasa mga person, people in management, yung mga leaders, diba? Dahil meron silang mga obligations, meron silang responsibility. So, ang nangyayari sa legitimate power, kapag bilong ka doon sa leadership scope ng certain position na yun, under ka ang influence niya. Okay? Next, referent power. So, paano naman yung sa referent power? So, usually, it's about the someone's sense of personal acceptance and approval. So, ano nangyayari dito? Usually, those leadership na role model, dahil na role model sila, dahil maganda yung pinapakita nila, may mga group of people, certain public figure, dahil maganda yung imahe nila sa publiko, ina-idolize natin sila. So, ina-admire natin sila. At the same time, mayroon silang influensya sa buhay mo. Example, di ba yung mga artista? So, sino ang idol mong artista? Bakit siya ang idol mong artista? Hindi mo pa naman siya na-meet, di ba? Hindi mo pa naman siya nakita. But, sure ka sa sarili mo na influensyahan ka mo. Okay, bakit siya na-influensyahan? Kasi magaling po siya, mabait po siya. Di ba? That is a referent power. A perfect example yan ng referent power. Then, next tayo, expert power. So, this is power about knowledge and expertise. So, sino yung mga example natin dito? Mga experts sa iba't ibang fields. Doctors, lawyers, engineers, and so on and so forth. Usually, yung mga professionals at the same time, yung mga skilled worker. Then, the last one is informational power. So, paano naman yung informational power? So, this form of power influence and empower people by bringing ideas, concepts, knowledge through sources of information. So, paano yun? Usually yan, mga book publications. Diba? These materials, meron silang certain information na nakapublish doon sa kanilang mga resources. Okay? And they are influential. Diba? Meron silang mga tagahanga. Meron sa kanilang mga sumusuporta. At hindi lang konti, marami sila. Because the people see something in them. And these people, mga public figure natin ito, they are aware that they have this power, the power to influence other people. Okay? Kaya nga, kailangan these powers must be properly used. Dapat ginagamit siya in a good way. Or else, maka-influence ito ng mga hindi magagandang bagay. Okay? So, next tayo. So,
Ano yung problem when it comes to consequences of power? So, meron tayong tatlo yung tinatawag natin. Compliance, commitment, then resistance. So, isa-isahin natin. So, compliance. So, from the word itself, yung susunod ka lang, gusto mo mag-agree. You have to comply. Bakit? Kasi there is something wrong. Nag-agree ka dahil gusto mo, so magko-comply ka. Okay, so sabi dito, no, there are two types of powers, mostly kung most likely na connected yung compliance. These are the legitimate power or the reward power. So, paano nangyayari yun? Because compliance, kapag sinunod mo yun, sumunod ka, maaaring makuha kang reward. That's why you comply. No? Kaya, you look forward to something. And then at the same time, compliance sa legitimate power. So, paano? Because legitimate power is a person in authority. So, whether you like it or not, kailangan mong sumunod sa kanya. Okay? Then, then compliance may order if it is perceived within the leader's scope of authority. Okay? Diba ganun naman kapag dahil pag teacher mo, sinusunod mo. Pero pag hindi mo teacher, iba, hindi sinusunod. Diba? So, ganun lang din kasi there are personal authority. Pero pag hindi mo yan, usually, hindi ka susunod. And then, it likely happen if the reward something value to the target person. So, yun nga. Kapag mayroong reward na you look forward, then, you will comply. Okay? Next tayo, commitment. So, paano naman sa case ng commitment? So, usually, ano yung power na nandito? It's more of the power that is referent and expert. So, bakit yung referent at expert? Because in referent power, mayroon silang malaking influensya sa tao. Yung charm nila sa tao is nandoon. At nilook forward yun ng mga tao. Kaya, di ba mga example natin dyan yung mga influencer, di ba? Meron silang commitment sa kanilang mga viewers na kaya sila weekly gumagawa ng mga vlogs, gumagawa sila ng mga updates sa buhay nila. Because yun yung way nila para ipakita yung support, yung pasalamat nila dun sa mga committed na tao sa kanila. So, one way or another, committed din sila to give back to their viewers. Diba? Then, meanwhile, sa expert, ganyan din. So, paano naman sa expert? So, committed sila in a sense na they are growing. No? Professionally growing pa din sila. Hindi ibig sabihin natapos, for example, natapos mo na yung diploma mo, then that's it. No. So, nag-grow pa sila. So, pwede mag-aral ulit. So, conduct research and more. Because, committed sila to expand more knowledge. No, at the same time, makapag-contribute sa ating community. Okay, clear tayo dun. So next, resistance. So paano naman yung resistance? Pag sinabi sa atin yung resistance, ito yung ayaw mong gawin. Bakit ayaw mong gawin? May certain reason. Pwede wala ka, no? Ayaw mo kasi against din sa will mo. And minsan, wala kang choice, is the outcome of coercive power. Diba? Bakit coercive power? Kasi kapag ginamitan kami sa excessive force, hindi naman kasi lahat ng tao ay nakaka-resist. No, there are certain people na magsasabityo sila dun sa sa taong ginamitan sila ng coercive power. But then again, there are some people na resistant. Example natin, di ba yung ating mga ito yung mga nag-rally. Diba? Bakit resistant sila? Because they feel something, merong coercion na nangyayari sa government and to its people. Kaya, they resist to this coercion. Okay, kaya hindi mo masisisi bakit yung mga taong nag-rally, no? Actually, it's karapatan. It's an inherited rights sa isang tao. Kaya, hindi mo masisisi kung yung mga nag-rallying tao, it's because ginagamit din nila yung karapatan nila. And then, makikita nila o nararamdaman nila and they believe na mayroong mali sa sistema, may coercion na nangyayari sa government. Kaya, they resist. Okay?
So that's the end of our discussion. Actually, madali na yung power no? So, more on our energy pa din naman. Okay? So, yun lang. Thank you.